Ang mananalaysay na walang intro. Puro lamang halakhak. Sige at magkwento, Captain Kokak. Ang kwentong ito ay isinulat ng aking kapatid na si Kuya Loloy. Nawa ay makarami ito ng likes at views para ganahan siyang magsulat. Simulan na natin ang kwento. Sa isang madilim na lugar na bahagi ng kasukalan ay may isang babaeng tumatakbo. Tila may gustong takasan. Mabilis ang mga ginagawa nitong pagkilos at sinisiguradong hindi magpapahuli sa nilalang na humahabol sa kanya. Sa kabila ng pasalit-salit na dahong humahampas sa kanyang mukha kasama ang mga makakapal at mumunting tangkay na hinahawi ng kanyang maliliit at pambabaeng mga bisig, ay nakasumpong siya ng isang punong mayroong malaking katawan at nakausling ugat na kayang-kayang ikubli ang sinumang nagnanais na magtago roon. Doon niya piniling magtago dahil nakasisiguro siyang kayang ikubli ng malaki at malapad nitong ugat ang kanyang kabuuan. Habang nakatayo sa likod ng puno na pinagkukublihan niya ay malamyos na pinunasan niya ang dugong umaagos sa kanyang bibig. Sabay bahagyang pagsilip sa nilalang na humahabol sa kanya. Marahan ang kanyang ginagawang pagsilip nang sa gayon ay hindi makagawa ng kahit anong mumunting ingay na maaaring maging dahilan para malaman ng nilalang na iyon kung saan siya nagkukubli. Subalit hindi na niya ito makita. Isang kapanatagan ng kanyang narama nang maisip niya na sa wakas ay natakasan niya na rin ito. Ngunit kung gaano niya kabilis maisip na natakasan niya na ang nilalang ay ganoon din kabilis ang pagsulpot nito sa kanyang likuran. Hanggang kailan mo ko balak takbuhan? Boses ng sumulpot na nilalang mula sa kanyang likuran. Ikinagulat iyon ng babae. Subalit mabilis pa rin itong umigkas para magkaroon ng distansya sa pagitan niya at ng nilalang na kanina lang ay humahabol sa kanya. Hindi niya sinagot ang katanungang ipinukol sa kanya ng nilalang na iyon. Mayabang siyang tumindig at katanungan din ang ibinalik sa nasabing nilalang. Ikaw, hanggang kailan mo ba ako balak habulin? Tanong niya sa nilalang na nakasuot ng itim na pambaba at pangtaas na kasuotang tanging paa at kamay lang ng nilalang ang nais ibunyag. Ang mukha nito ay ikinuubli rin ng kulay pulang maskarang gawa sa tela. Tanging mga mata lamang na may magkaibang kulay ang nakaagpas sa pagkakatago sa pulang telang tumatakip sa mukha nito. Ang kanang mata nito ay natural lamang kagaya ng kung anong mayroon ang isang mortal. Subalit ang kaliwa ay mapula at nanlilisik. Tila pag-aari ng isang halimaw na sa anumang oras gustuhin ay kayang-kayang kumitil ng buhay ni numan. Anong nangyari sa'yo? Bakit ka nagkaganyan? Isang tanong na naman ang ipinukol ng nilalang na iyon. Subalit isang malakas na pagtawa ang isinagot ng babae. Anong nangyari sa akin? Bakit ako nagkaganito? Matagal na akong ganito. Noong una pa lang tayong magkita ay ganito na ako. Nakaplano ang lahat. Sinadya kong mapalapit sa iyo para gamitin ka at para maging alipin ko dahil naramdaman kong pareho tayo. Pero hindi ganoon ang nangyari. Masyado kang nagpakabuti. Binago mo ang sarili mo. Iyon ang ayaw kong mangyari, ang maging mabuti ka.
Mula sa pagkakatawa ay makikita sa mukha ng babae ang labis na pagkayamot. Hindi iyon maikukubli sa matalim nitong tingin at magkasalubong na kilay. Nagbago ako dahil sa'yo. Sa'yo ko lang gustong paikutin ang mundo ko. Ang mundong malayo sa gulo. At walang nagbabadyang kapahamakan. Sa'yo ko lang naramdaman ang pagkatakot. Pagkatakot na anumang oras ay maaari kang mapahamak ng dahil sa akin. Sinserong paliwanag ng nilalang sa seryosong tinig. Isang malakas na halakhak na naman ang bumulala sa bibig ng babae. Nasisiraan ka na. Huwag mong paikutin ang mundo sa taong mahal mo. Yan ang magiging dahilan ng ikahihina at ikababagsak mo. At huwag mong isipin na minahal kita. Dahil ang tanging katotohanan lang na nangyari sa pagitan nating dalawa ay ang kasinungalingang iniibig kita. Sa kalagitnaan ng paghalakhak ng babae ay unti-unting nagbabago ang anyo nito. Nagkaroon ito ng matutulis at nakausling mga pangil. Humaba rin ng matutulis nitong mga kuko kasabay ng pagkapal ng mga balahibo sa katawan. Naging ganap itong aswang. Ayokong gawin ito sa'yo. Ang nasambit ng lalaking nilalang. Inihanda niya ang kanyang kaliwang kamay na unti-unting nagpapalit ng anyo. Nagkaroon ito ng mahahaba at matutulis na kuko na pinupuno ng makakapal na balahibo. Iyon ay naging ganap na kamay ng isang aswang. Ang kanang kamay naman nito ay hindi kakikitaan ng pagbabago ng anyo. Sabay silang sumugod para paslangin ng isa't isa. At sa huli ay tumagos ang matutulis na kamay ng lalaking nilalang sa dibdib ng aswang. Sumabay ang pagbulwak ng masaganang dugo nito sa pagkakahugot ng kanyang kaliwang kamay na tangan-tangan na ang puso ng aswang. Bumagsak sa lupa ang aswang at bumalik sa dati nitong anyo. Larawan ng isang babaeng mortal na walang kalaban-laban. Naiwang nakatayo ang lalaking nilalang. Binasa ng mga luha ang kulay pulang telang tumatakip sa mukha nito. Hindi niya matanggap na sa ganitong kapamaraanan niya makukuha ang puso ng nag-iisang babaeng kanyang pinakamamahal.